What's up mga kalapatid? Update tayo sa sa inakay natin. Malaki na siya. Laki niya na Ganda ng kulay nito. Sa wakas may nakuha si Blue Bar. Namatay yung kapatid nito. Daganan nitong tatay. Sakit naman. Sakit naman. Ganda ng kulay nito. Ahalo sila Tingnan natin yung isa. Ito yung dating inakay Malalaki na sila. Ito yung mga inakay natin. Malalaki na. Uy, nagbabara ko na siya. Lalaki to. Samayin natin nga sila. Magkakapatid mga to. Kapatid niya. Aray. Si Nano. Ito si Nano. Lit niya. Ito. Ate niya. Tignan natin yung sa anak ni Brown. Kung anong kalalabas ng kulay. Ganda ng kulay nito. Ganda ng kulay niya. Naghalo yung brown tsaka kulay nito. Naghalo yung kulay nilang dalawa. Galing. Si chocolate brown. To si Franco. Ito si Alice. Balik ko na kasi pinapakaya. Subscribe tayo